Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Lucy. I am 50 years old at matagal na akong taga-subaybay ng Tambalan. Hindi ko nga alam at matandaan kung anong year ako na hook sa tandem ninyo. Paborito kong makinig sa inyo kasi sa tuwing tumatawa kayo, tanggal lahat ng stress ko. Para bang biglang ang saya ng mundo. Yung mga problema ko kahit gabundok, nagiging kasing liit lang ng nunal kapag narinig ko na ang mga halakhak ninyo. Kaya naman ngayon na may bumabagabag sa isip ko, naisip kong sumulat at humingi ng payo sa inyong dalawa. I have always been a housewife. Nung maliliit pa ang mga anak ko, ako nag-aalaga sa kanila at ang partner ko ang nagtatrabaho. Way back year 2000, yung live-in partner ko, may nahanap na iba. Iniwan niya kami ng mga anak niya at tuluyang sumama sa babae niya. Hindi lang yun, pinakasalan niya pa. Nagkaanak din sila ng 3 pero kahit kasal sila, naghiwalay din eventually. Nagkaroon pa ng bagong kinakasama. Nagkaanak ulit siya doon ng isa pa pero nauwi din sa hiwalayan. Nasaktan ako ng sobra nang iwan niya ako at nagpakasal sa iba kaya lumayo kami ng mga anak ko. After 14 years, nag-asawa din ako at nagkaanak ng isa. Hindi nagtagal, naghiwalay din kami. One time, nagkita kami ulit ng una kong live-in partner. Buong pagsisisi niyang inamin na nagkamali siya. Pinatawad ko siya at tinanggap ko ang nakaraan niya. Nag-usap kami noong gabing yon at ramdam ko may matinding fireworks. Matinding spark pa rin between us. Grabe yung fireworks, Tambalan. Grabe yung putukan. Oo, parang New Year lang. After all these years, mahal pa din namin ang isa't isa. Masaya pa ako nang ibalita ko sa mga anak namin. Tinanong ko sila kung pwede ba natanggapin namin ulit ang papa nila. Akala ko matutuwa din sila dahil mabubuo na ulit ang pamilya namin. Hindi pala. Ayaw ng mga anak ko na bumalik sa buhay namin ang papa nila. Tambalan, tama ba na magsama kami ulit ng ex-live-in partner ko kahit ayaw ng mga anak namin? Ano kaya ang dapat kong gawin? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Lucy. Ano yung laging sinasabi ni Totoy Pado? Patbato? Lucy? Lucy unang kigul? Yan. Ano ibig sabihin nun? Kurutin ba ang puwet? Yung ba ibig sabihin? Lucy unang kigul. Yan. Yan. Gusto ka namin kurutin, Lucy. I mean, ang tanong, bakit mo bang gustong makipagbalikan? Or ano ang dahilan ng pagbabalikan? Dahil ba ito sa fireworks, sa putukan, sa mga ganon? Kasi 50 ka na. Oo, 50 ka na. Ang tagal nang wala. So wala, hindi. Ang tagal nang hindi nakaka-feel ng spark. Yung mga ganon. Ang tagal nang hindi nakaka-feel ng kilig. Tapos, biglang bumakground music yung It's All Coming Back to Me Now. Mga ganon na mga eksena mo. Pero, yun lang ba? I mean, baka mababaw yun na dahilan. Although, hindi naman natin sinasabi kasi may mga iba nagtagal sa relasyon, kakachorva eh. Or minahal niya. Dahil doon, di ba? Oo, minahal niya dahil doon. Kasi yun yung language of love, physical. Di ba? So, ang gusto ko lang i-weigh mo, Lucy, is mas maganda ba yung magiging benefits kesa sa yes. mas maganda, mas madami bang advantage kesa sa disadvantage? Correct ka. Kailangan mong isa-isahin yun. Yung medyo isa-isa. Ang nakakalurky lang kasi dito, ang malaking factor kasi dito yung mga junakis. I mean, for the longest time, ikaw yung nagtaguyod sa kanila and they loved you for that. You know, yung kinaya mo, yung in spite of everything, nandyan ka, matibay, malakas, di ba?
nakakapagpa-fireworks pa sa dating ex, 'di ba? So, alam mo yun, they look up to you at na ganyan ka, na kinaya mo maging single parent. Ang laking factor kasi nang hindi nila gusto, titira kayo sa isang bahay. Yun talaga, yun yung nakikita ko lang talaga na problem dyan. Pero at the end of it all, partner, di ba lagi nating sinasabi ito, sa hierarchy o sa sunod-sunod ng kahalagahan, mahalaga ang Diyos, ang partner, tapos yung mga anak. Kasi eventually, yung mga anak mo, magkaka-partner din sila. Di ko alam kung ilang taon sila eh. Kung matatanda na din naman, tapos eventually magkaka-partner, iiwan ka, di ba? Syempre gusto mo may kaputukan. May ka-sparks. May ka-fireworks. Di ba? Yun naman din talaga. Masaya kaya manood na may kasama. Oo naman. Di ba? Manood ng fireworks. Daming putok, mga ganun. Sa true. Masaya naman talaga na meron kang kasama na tatanda, ganyan. Yes. Siguro ang pwedeng gawin ng ex mo is to prove himself muna. Kasi I think the biggest factor dito are the kids. They don't like, you like, gaano ba katindi yung like mo, 'di ba, na parang willing kang salangin or willing kang tawag doon, disregard yung feelings ng mga anak mo. Then kung ganoon, kailangan yung ex mo will work hard for it to earn back the respect and trust ng kids. Hindi kasi madali yun, no? Lumaki silang walang tatay. Iniwan ng babae. Nagkaroon pa ng maraming anak. Tapos nagkababae pa ulit. Tapos babalik. Di ba? Parang kung ako din yung Junakis, hindi rin masyadong madaling tanggapin para sa akin. Tapos lalo pa kung nakita mo si Lucy, yung nanay mo, na kung gaano siya umiyak, kung gaano siya nasaktan. Gumuho ang mundo, nagdurog ang puso. Diba? Kung gaano hindi matamis ang mga ice cream, hindi maganda ang sikat ng araw, diba? Kung gaano naging madilim yung world niya nung nawala at iniwan, diba? So hindi talaga ganun kadaling papasok ka ulit porque nagpa-fireworks nagpaputok si Kuya, babalik ulit doon. So if you're really, ang sa akin dyan, kung talagang gusto mo na bumalik siya sa buhay mo, your ex should earn the trust. Diba? Yes. Of and respect of your kids. Ako naman nung nakita ko yung nung nadinig ko yung yung kwento ni Lucy, 'di ba? According to her statement or narrative, mahal pa nila ang isa't isa. Diba? Kasi naka-feel pa ng spark. Yes, sabi, naramdaman namin na mahal pa namin ang isa't isa. So that's one thing. May halaga yun, yung nararamdaman nyo na mahal nyo ang isa't isa. Kung makikipagbalikan ka dun sa asawa mo, hindi natin pwedeng, tama yung sinabi ni partner, hindi natin pwedeng i-disregard yung mararamdaman ng mga anak mo. Pero, hindi rin kasi pwedeng i-disregard ng mga anak mo yung mararamdaman mong kasiyahan kung nagmamahalan pa kayo ng asawa mo. Kasi nga babalik tayo dun sa hierarchy ng yung sa pagkakasunod-sunod ng kahalagahan ng relationships. Oo. 'Di ba? Bago yung anak, yung partner muna. Correct. At hindi naman ibig sabihin hindi mo mahal yung anak. Yes, oo. Yun baka mamaya may defensive na naman dyan. Baka mamaya may nasaktan na naman. Diba? So, kailangan yung mag-meet halfway. Hindi pwedeng i-disregard yung nararamdaman ng anak mo. At yung mga anak mo din, hindi pwedeng i-disregard yung mararamdaman mong And kaya kasiyahan. Nga, ang the best way talaga dito is to earn back the trust. Yes, isa Hindi yun. kasi madali yun eh. Correct ka. Ilang years bang nawala si Mister? Totoo. Ipaintin siguro, mag-usap kayo, magsama din kayo paminsan-minsan, mamasyal kayo ng sama-sama para magkaroon ng pagkakakilanlan yung mga anak mo at saka yung tatay niya. But in the first place, ama din naman kasi siya. Ako naniniwala ako sa value ng forgiveness. 'Di ba? Yung tipong hindi madali to, mga kaibigan, no? Kung may galit, kung may tampo, 'di ba? Yung mga anak mo sa tatay mo kasi iniwanan kayo, normal diba? yun. Normal yun na magtatampo, magagalit, pero baka naman merong puwang sa puso nila na magpatawad. Diba? Kasi tatay mo din naman yun eh. Pwede. Diba? Kamukha pa yung isa, parehas ko nasan yung nunal. Diba? Diba yung lakad? Kaya kung nga, paano yung buka ng bibig. correct. Yung mga paano, style. Kuhang-kuha doon sa tatay. Sa true. Diba? Hindi lang talaga madali. Sa madaling salita, Oo. Lucy. Parang it will take time. Do not expect that everything will happen overnight or in 2 weeks, diba? It will take time. So kung talagang seryoso ka talaga, seryosohin din ng ex mo yung pagpapakilala muli sa pamilya niya, 'di ba? Sabi nung isa, medyo legit yung sabi ng isang nagko-comment, no? Sabi ni Prit, baka hindi naman pagmamahal yan, tigang lang.
Kaya nga, di ba yun yung sinabi ko, partner, dun sa unang part Oo. ng dinidiscuss natin yung problema ni Lucy, na ano ba yung level ng pangangailangan mo dito sa taong to? 'Di ba? Mas mabigat ba 'yon? Oo. Yung fireworks over yung possibility ng headache, 'di ba? Yung ganon, yung bang ganyang klaseng ano. Ang hirap ng problema mo. Ba't mo ba kami sinali, Oo Lucy? nga, may kanya-kanya nga din kami problema. nga Nahihirapan eh. kaming isolve eh. Sa true. Problema mo pa ba? Wala Diba? ka nga. Hindi ko nga maintindihan kung ba't araw-araw nagsasolve tayo ng problema. Problema natin, partner, natin masolve. Pero ito yung isipin mo, no? Dapat makasiguro ka sa nararamdaman mo. Oo. Pati yung intention nung lalaki. Kasi, pwede kasing bumabalik siya kasi wala na siyang pupuntahan eh. Posible din. Tingnan mo yung anggulong yun. Is that even enough reason para tanggapin mo siya ulit? Wala na kasi akong pupuntahan eh, 'di ba? Baka kaya ganun kasi wala na siyang pupuntahan kaysa wala siyang kasama, 'di ba? So ang mahalaga dito, ano ba yung intensyon ng pagbalik? Siguro parang kilalanin mo uling mabuti Oo, yung eh. asawa mo kasi matagal siyang Nawala. Kailangan totoo yun. Ikaw kasi Patunayan niya ulit sarili baka niya. nangulila ka lang, o 'di ba? Posible din. Pero kung ikaw yung tipo ng taong talagang gustong-gusto mo magkaroon ng partner at magbibigay ito sa iyo ng kaligayahan, and then sige, pwede niyo namang gawin. Consider. Mag-asawa naman kayo eh. 'Di ba nagkakamali lang talaga ang tao sa napakaraming aspeto ng buhay, pero pwede mo namang patawarin ang tao yun sa pagkakamaling nagawa niya. Pwede. Ako may kakilala ko, It will partner. take time. Sa akin, Yun, oras. yes, It will oo. take time. Time will tell. Ano yung kakilala mo? Sige, i-chismis natin na naman yung mga kaibigan natin. Okay, go. Namatay yung asawa. Okay. Sabi niya, habang nasa burol, promise ikaw lang talaga, sumpaan natin to. Ganyan. Siyempre, yung mga anak supportive, yes, mama. Ganyan, siya lang talaga. Ganun. Pero paglipas ng panahon, nangungulila. Siyempre. Oo, siyempre, kailangan ng kapartner, kailangan ng kausap. Yung tipong simpleng nanonood sa sala na, nanonood ng TV. Gusto na niya nasa may sala, hawak. May hawak, ganun. May Na-miss niyang kasaw-saw lahat sa yun. kape. Lahat ng mga Oo, ganon. Yan, na-miss niya. May nanligaw. Ayan na. Kumate. Tapos, Diba? Sa madaling salita, long story short, nagka-jowa ulit. Nagka-jowa ulit. Noong una, hindi ba tanggap basta-basta ng mga anak? Kasi nga, may promise sila eh. nag-usap Saka tatay nila yun. Parang, no one can replace our father. Oo. Ayaw namin kumilala ng bagong tatay. Diba? Pero wag ka. Natanggap din ng mga anak kasi nakita nilang masaya yung nanay nila. Sa true. So, pwedeng humantong din sa ganung klase ng pagkakataon na pwedeng Pwede mabalik naman. kasi yung sinabi natin noon. Tsaka yung mga ganyan na yung mga ka-KMJS na story, di ba? Oo. Pagkatapos, pagkalipas ng lahat, sila pa din, di ba? Yes, pwede din. Pwede oo. na. But it will take time. Correct. So, dapat katulad ng pinag-usapan namin ni partner sa unang tambalan, mahalaga yung naiintindihan mo yung sarili mo. Yes. Bakit mo siya tatanggapin ulit? Ano ba talaga ang mga dahilan? At naiintindihan mo yung intensyon ng pagbabalik nung guy. Kasi ayaw naman namin na for the second or third time, masaktan ka ulit. Diba? Maulit-ulit na naman. Maulit na naman yung sakit. Totoo yun. Diba? Ikaw ang makakatansya. Ikaw kasi nakakakilala dun Kaya sa... nga, huwag mo kaming dinadamay. Sa mister mo. Pero kung sakali ako sa akin mangyari, kung ako yung anak, may excite ako. Talaga. Oo. Babalik yung tatay namin. Ako parang Oo. feeling ko depende. Kasi madaling sabihin na ma-excite ka. Kasi syempre parang, okay, babalik ulit ng tatay. Pero kasi, depende kasi sa naging sitwasyon eh. Baka hindi mahirap tanggapin, lalong-lalo na kung nakita nga nila kung paano nag-suffer yung nanay nila before. Correct. And paano yung nanay nila na umeffort na iangat yung sarili at paano niya na-handle yun. Diba? Yung mga ganun, kaya depende talaga sa depende sa naging sitwasyon ninyo. It will take time. Tama. Good luck. Good luck. Kung saan man ang kahantungan yan, 'di ba? Malay mo, pakasalan ka na finally, 'di ba? Kung kailan late na. Ay, ibig sabihin kung kailan may edad na kayo. Posible pa pala 'yun. Pwede naman. Oo. Ang sa akin, talaga, Sana maging masaya ka. Kung Kasi makita mo masaya talaga yung nanay mo, i-go mo na sa nanay mo. ibigay mo na sa kanya yon, di ba? Kasi Balato mo na sa kanya alam mo yun. kung bakit? Hindi porke 50 na hindi na nakakaramdam yan. May mga nararamdaman pa rin yan. Tignan mo nga, ano yung linyahan ni Nanay Lucy? Oo. May fireworks tambalan. Ramdam mo with no? feelings yung pagkakasabi niya na,
Ayun may fireworks tambalan. Ramdam pa namin na mahal namin ang isa't isa. Ay, Diba? nako. It will take time really. But if it's really meant to be, it will happen. Mangyayari at mangyayari talaga yan. Salamat sa iyo, Lucy. At sana, hindi man namin na-resolve talaga yung problema mo dahil hindi namin alam yung buong sitwasyon, di ba? Sana kahit papaano naaliw ka namin, di ba? At nakatulong kahit papaano. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang burnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At bago kami tuluyang umexit, isang paalala para sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok sa social TV, Facebook Live, sa ating app na Manila, scan mo na! Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Eto Okay, na. para sa mga first time ito narinig, ito po ang sariling QR code ng Love Radio Manila. Naka-flash po sa ating screen ang aming QR code. Itapat na po ang inyong camera, ang camera ng inyong mga cellphones, and scan mo na! O yan. O diba may mag-a-appear sa cellphone mo na Google Form. Yan, sagutin mo lang yung tanong. Pangalan mo, cellphone number, address at yung question para sa programa ng Tambalan. Correct, for a chance to win 500 pesos! Mamaya i-announce namin kung sino kapag bumilis na po yung internet namin. So join ka na mag-scan ka na. And para sa lahat naman na nakikinig sa atin sa iba't ibang parte ng Pilipinas, kung may ere pa tayo dyan, thank you very much and wag mag-alala dahil yung inyong probinsya, meron din pong sariling QR code. Wow naman. So ang daming chance na makasali kayo. Yes. No? Bumalin mo na. Kunyari, nasa Tacloban ka. Correct. Tapos punta ka ng La La Union. O kaya ng Lawag. O, diba? Sali ka na sali. Sali ka ng sali. Kung nasaan ka man, di ba? Nag-tour ka na. Diba? Nananalo ka pa. Why not? Kaya, scan mo na! Salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!